The law of expectation, skip that one. There is a biblical foundation for this specific law, Hebrews 10 and Hebrews 3. Hebrews 10 says, all together, okay? And then Hebrews chapter 3, verse 12 and 13. 1, 2, ready, go. Beware, brethren, lest there be in any of you but exhort one another daily while it is called today, lest any of you inherit Judas. Okay, let's look closely itong two passages na to. Una, sabi dyan, and let us consider one another. That exhortation of the writer of Hebrews, let us consider one another, it's simply examining. No? Let us consider one another. Let us totally be discerning, no? Towards one another. Now, when you say one another, it may mean the teacher-student relationship. So as a teacher, okay, we examine our students in order to stir up. That's pouring out excitement in the heart of that person. Examine one another, and then to stir up means excite that person, and then it says here, okay, daily, okay, but exhort one another daily, 24/7. So while we are looking, observing, discernment is important in examining one another in order for us to have that kind of mindset of steering people on a daily basis. While it is called today, that means constantly, while it's called today. So it is not only an exciting thing to do, to observe, but also it is a constant activity of this examining in order to excite them, not only daily, but constantly. As you see the day approaching, meaning it's progressing. Alam niyo yung pagtuturo kasi may gradual move yan eh. Merong tinatawag na progress and advancement. Kaya nga tayo may grade 1, then grade 2, etc. K-12 na tayo ngayon. That simply shows, no? As we examine one another, for us to have that mindset of stirring up on a daily basis, on constant manner, progressively. So, pagsama-samahin po natin itong mga talatang itong passage ito. Exhort. The word exhort is a very, challenging word used many times. Exhort. Not only pleading once to do an action, but it is a close reminder, being a close related or close to somebody else. Pag sinabi mong I exhort you, okay, ang paggamit niyan ay yung tao, ikaw, in-embrace mo siya ng balikat niya, hinawakan mo, at habang naglalakad kayo, you are exhorting the brother. Ang ganda ng picture nun, no? Exhorting one another. And then, the reason for exhorting one another daily, para may positive and negative yan eh. Na anticipation tayo. So, let's put that into chart form. In our model, speaker, student, subject. Okay? The speaker, examine. The student, okay? In a constant manner. Okay? Di ba? Nakikita mo yung estudyante mo. At by the way, minsan sa pag-examine natin, we deviate for other side. No? Minsan, we are tempted to label people. Di ba? Mga estudyante natin, ano nangyayari sa pag nakita mo yung estudyante tahimik?
Anong conclusion ng teacher? Bobo to, tahimik to. May label. Sabi ni Howard Hendricks, please don't do that. Labeling is a form of libel. No? Ito, tahimik yun. Wala, hindi ka graduate sa high school yan. Ay, maingay yun. Yung pala, alam mo yung teacher minsan, nung high school ako, kung sino hindi nagtataas ng kamay, yun ang tinatawag mag-resign. Oo. Ako naman nga, sa harapan pa, siyempre, pag hindi ka, di ba? Ako, matatawag ka talaga. So, ginagawa ko, I'll try to fake my teacher. Pag nagtanong siya, di tataas na rin ako, pupunta pa ako sa harap niya. Pero prayer ko, Lord, sana huwag na butawa niya. Kasi kung tinawag ako, sa bagay, may coach naman ako eh. Umuwi ako, high school. Malapit nang mag-graduation sa high school. Sabi ng tatay ko, disciplinary ang tatay ko, pulis eh. Ako yung bunso sa anak. 10 kami magkakapatid eh. 8 lalaki, 2 babae. Ako yung bunso. Lahat ng bunso, guwapo. Yung panganay, magaganda yan at saka mas guwapo. Sabi ng tatay ko, bunso! Sabi sa akin, military tatay ko eh. Graduate ng military school eh. Bunso! Ako yun. May honor ka ba? Tay, malapit akong naging valedictorian. Bakit? Katabi ko yung valedictorian. Malapit. Napapatawa ko tatay ko katulad ng pagtawa nyo ngayon. Pero seryoso yun. Ito talaga, wala ka nang ginawa. Kasi wala talaga. Nung high school ako, nagsisisi ako. Sana kung ginalingan ko lang, siguro may honor din ako. Pero okay na. Lipas na yun eh. Yung valedictorian namin, si Vilma, pangalan niya Vilma eh. Sabi, Vil, di ba masakit sa loob mo kung may classmate kang bagsak? Ako bagsak, pakopiyahin mo. Doon ako nakapagsak. Pangulot yan. Pero pinagsisihan mo na lahat siya. Ay, naku po. Kaya nung nag-college ako, naku, talaga iba ng disiplina nito. Salva mo ng sarili mong pa, di ba? So, hindi ka na pwedeng kodi-kodi dito. Nung naging born again ako, naku, napasama pa rin ako sa mga classmate na marunong mag-coding ko. Tapos, kanya-kanyang subject pa ako. Magaling ako sa history eh. Kaya nagbuwag ko siguro ako, magaling ako sa history eh. Yung Pilipino ni Saide, at memorize ko yan. Sabi ng barkada ko, ikaw sa history, ikaw sa arithmetic, ikaw sa ganito, no? Ikaw kataw ka kami. Huwag gagawin namin yung pamakaran ng kodigo. No? Born again na ako, nakukonvict na ako. So isang araw, hindi na ako sumama. Kaya naligsan, kayo na lang. Hindi na ako pa, kasi kasalanan niya. Pag yan ang nakukuha ng born again mo. Magano. Tingnan natin kung makakapasa ka. Ganun, Di, kahit na-exam, talaga hindi na ako gumawa. Talagang nag-review ako, pero wala talagang papasok. Dumating doon sa arithmetic, algebra, naku, napakabuko ko niyan. Kaya nagpastor na lang ako eh. Seminaryo, walang arithmetic dyan. Walang logarithm dyan. Walang calculus dyan. Kaya mga pastor, ang alam lang sa arithmetic eh, debit plus credit equals stupid. Dahil nakaupo ako sa... Nakita ko nakatapos na sila lahat. Kampante eh. Nag-whistle pipe. Sabi sa akin, Balignasay! Ganun. Pag nag-out yung teacher. O ano ngayon? Sabi ko, Lord, mukhang naubusan na po ako. Wala na, ang daming blanco eh. Lord, kahit makapasa lang ako rito, ayos na ko. Hindi ko naman niya hangad na mataas. Basta masabi. Ginanon nung parang plano yung kodigo. Lord, tugunin mo ang panalangin. O Balignasay, yun ang tugon ng prayer mo. Ang lahat yung sagot, ang gagaling ng mga talaga. Expectation. Yan. Huwag tayong ganun, ha?
O yung ito, wala. Tahimik yan, pero malalim yan. Meron namang maingay, nang pipake lang yan. Oo. Nang pipake talaga. No? Oo. Yung parang pasika, nagturo ako ng ethics. Christian Ethics 101. Ganito kadami. Tapos ang introduction ko, what is ethics? Can you answer that? Ethics, before we read on our textbook, etc. What is ethics? Tumayo yung isa. Nasa likod. Lakas ng boses. Sir, sabi niya, Sir Hill. Sabi niya, tali naman yung question ko. What is ethics? Yan ako madali sagutin ko. Ethics. Ethics are the cousins of ducks. Okay. Ako, siyempre, hindi mo pwedeng kahiyain niya. Oh, by the way, ano yung binibigay ng pato araw-araw? Sir, nangingitlog. Yun ang grade ko sa akin. Pero magaling yun, ha? Magaling yung cash paper yan, puro mga elo. Oo. Nung una, B.O. to. Nagluluko-luko pa. Ang ingay talaga. Pero, magaling. Galing. No? So, maging discerning tayo. Daily, progressively. Yung sinabi natin. So, examine constantly. Daily, okay? Progressively. Okay? Now, there's a word exhort. There are two ways. The positive and the negative result or outcome of our initiative to exhort. Una, excite them to love and good works. Yung negative dyan ay not to harden their hearts. That is our expectation. Now, saan ang expectation mo? Nagtuturo ka dyan. You have the spirit of discernment sa kanila. You examine them constantly, daily, progressively, excite them. Siyempre, ang gusto natin for them to love and good works. And of course, not to harden their hearts for any truth that they may know and discover in their lives. Ang ganda pareho yun. Negative, pero it adds value to their lives. Hindi kalus ang mga hearts nila, but they are willing to learn new things so that their lives will be changed. Not to harden. Ito yung harden ng hearts, napakatindig terminology yan. Pag sinabi mong you have a hard hearts, our hearts are full of unbelief. Sinabi yan sa 1 Corinthians 10. Do not be like your forefathers that had hardened their hearts. Their hearts are full of unbelief. Ganun sila. In spite of the fact that God is teaching them in the wilderness. How? Ang dami yung object lesson eh. Shekinah glory. Di ba? The manna. Di ba? The water in the desert. Dami. Manifestation of God's goodness. And yet, ang tinigas ng puso nila. In fact, sino rito ang 21 years old pataas ang edad? Taas ang kamay. Yan. Yung mga edad. Namatay si Desierto yan. Only 20 years old below nakapasok with the exception of Joshua and Caleb. We'll tell that story sa OT natin. Okay? What are the principles embodied in this law of expectation? Number one, expectations exist in everyone, but everything all the time. Expect natin. Even here, I have expectation. Sa inyo din. No? As I come in, I sense yung excitement dito sa atin. I have also my set of expectations, etc. Now, here's a two linear lines, ano? Okay, going upward and a interlinear going forward. Expectation, and this is reality. Okay? Reality. The further you move away from reality, hindi po pa niya. Sipin mo, the further you move away from reality, yung expectation mo nagiging challenging. Pag ganun eh. No? Ito yung expectation mo. How many of you, parents here, are expecting a lot from their children? Ang tataas pa ng expectation natin. Ganyan, dapat aral na mabuti. No? Minsan naapektuhan sila. Iba-iba tayo. Kung ikaw ay scholar ng araw, mga anak mo minsan, sometimes they have struggles in school, di ba? O, may pareho ang sarili mo sa kanila. Dapat ganito, one time ka lang sa board. Ganun, ano?
And it keeps a lot of, ways to encourage them and to teach them. Not to stop, but still pursuing. Sa akin kasi, the expectation natin ang tataas. Hindi nila maabot. No? Sabi mo sa katabi mo, anong magagawa mo dyan? Ibaba mo yung expectation mo. Aha. Ibaba mo yung expectation mo. I have 2 daughters. No? Sinasabi ko to. Yung isa, yung panganay ko, super kwan yun. Super talino yun. He entered university without any entrance exam. Automatic sa PLM, sa Manila. Sino galing sa PLM dito? Pamantasan ng lungsod ng magaganda. Tetramuros, pamantasan ng lungsod ng Manila. Eskola siya doon. Walang entrance exam yun. Oo. Pero yung bunso kong anak, si Jezreel, hindi ko lang sinasabi, okay naman, yung pamantayan ko, okay naman, kaya lang, itin. Does it mean to say, ganun parate? Oo. Hindi naman sa total grade ko sa aking grad school, 1.23 ako. Sasabihin ko ba, anak, dapat 1.22 ka. Ano ba yan? May general average grade, something GPA ba yan, tawag to. Sumahin lahat ng grade mo, hindi ito total, ganyan. Ganun ba? Sabi mo sa katabi mo, pagkakaproblema ka kapatid kung ganun ugali mo. Oo. A class ka dapat, A class. Kasi sa pamilya natin, walang D, walang F. Problema ka doon. Oo. So yung expectation mo ang taas. No? Kaya sila, they are being stressed out. No? Maraming factors yun. Nakaka-demotivate yun. So mga, grabe ano? Kaya nga may mga maririnig tayong mga anak, hindi makaya expectation, ang end, nagsisuicide pa. Hindi ko kaya to. Kasi nanay ko, tatay ko, ganito di ba? Oo. Katulad nung tatay, may 3 anak na lalaki. Sabi niya, ikaw, galing mong magrason. Maging abogado ka. Ikaw, galing mong mag-aral, mag-drawing, ganyan. Mag-doktor ka. Ikaw, kabobo, mag-pastor ka. Ay, isang imigran ka. Mga reject sa pamilya, yun ang pinapupunta sa Bible School. Kung naman po, hindi yan. Number 2, yung disappointment, tumataas din yung disappointment dito, kundi lang, pag yung expectation mo, tumataas, dito yung reality, yung disparity dyan, yung distansya dyan, malaki ang disappointment na may dudulot niya. Okay? Yan, sabi ng babae, eto mapapangasawa ko, anong tawag natin dyan? Night? Ano yan? Night? Yun, gano'n na nga, di ba? Gusto natin mga ladies, ganyan. Pero reality, hubarin nyo yung uniform niya, ganyan yung tsura niya. Expectation niya. Diba? Pantasya wow, galing, Diba? Ideal husband. Frustrated. Sabi niya, ganun ka pala to. Nakaganyan. Tapos ubaran, ganyan na. Expectations impact ourselves and others. Diba? Yung placebo pill. Minsan wala naman epekto yun psychosomatic lang yung sakit. May sakit ako, doktor. Doktor, wala test. Wala kayo. May sakit ako, doktor. Sino nagsabing may sakit? Ako. Sabi naman, sa akin nag-aaral ko ka, doktor. Mahihina ba? Pero talaga naman, walang sakit. Ano gagawin ng doktor? Placebo. Inumin nyo ito once a day, ha? Ang laki, parang Alka-Seltzer. Iinumin naman yan. Ang pili niya, uy, lumakas ako. Epekto lang sa mind yung placebo pill ang tawag. Sa totoo lang, wala kang sakit. Pero pilit ka na pilit. Di ba? Di ba? Merong something going on sa katawan mo. Di ba? Meron kang, uy, tested dito, inumin mo ito, agad. Inumin mo yon, may something effect sa'yo.
Tapos sabi, oo nga, ano, nahilo ka pa ba? Sobra. May epekto, no? Yan. Expectations are rooted in the past, influence the present, and therefore impact the future. So, as teachers, we know how to handle expectation. Yan ba yung realistic expectation or not? Yan ba for your own? Dahil magaling ka eh. Scholar ka eh. No? Influence the present and therefore impact. Kung ano yung expectation mo sa isang estudyante, di ba? Mangyayari yun. Ito, yung drawing ko to. Yan. Okay. Yan ang ating chart. Una, teacher construct expectation. Ito. So in your mind, we have a drawing. Ito expectation mo sa isang estudyante. Sensed by the student, students react to expectation. Ganun ha, ingay. Di ba? Parang nasisense sa estudyante yun. Alam niyo ba yun minsan? Parang hindi ako tinatawag ng teacher. Huwag na nga, hindi na ako mag-resign. Hindi mo ko tinatawag yan eh. Di ba? Natahimik ka na lang. Kahit anong gawin mo, ma'am, gas-gas na yung boses mo, hindi ka pa tinatawag. May mga teacher gano'n, pinipili ang magre-resign. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang ganyan. Ngayon, sabi ng, huwag na nga, hindi na ako mag-participate, tahimik na lang yan. Tapos, yung teacher naman, teacher kung expectation from behavior, ganyan ka ha? Hindi ko. Nagpo-formulate na yan. Okay, tamad to ha. Hindi nagpa-participate eh. Papagsak ko to. No, teacher shows, no, student responds to behavior. Ganun ha? No? Student shows, and then teacher converts expectation. Tingnan mo? Kasi nagpabaya na yung teacher, ay yung estudyante, kasi hindi nga nag-participate. Nag-test siya, nakita niya, tingnan mo? Bakit talaga ito? Student have expected behavior and the student conforms to expectation. Kaya matindi yung expectation mo sa kapwa eh. Kung ano yung pinapakita initially, nagre-react ka. Sa estudyante naman, marunong din mag-sense ng anything what is going on sa teacher. So ganyan ang flow ng affecting our understanding on expectation. Number 4, expectations are exposed through our attitudes and actions. Kahit anong sabihin mo, yung expectation mo, ipapakita, panlabas, sa kilos mo, ba? Expectation. Ma'am, pwede ba akong magtanong sa'yo? No? Kung concern ka sa estudyante, gusto mong pumasa, okay, ano ba problema mo? Can I help you? Hindi. Hindi, tanungin mo lang sa classmate mo. Uwi na ako. Pakibitbit mo yung bag. Ginawa ko kutusan. Expectation influence the future, whether stated or unstated. Sinasabi mo hindi. Dadalhin ng estudyante kung saan mo siya inilalagay sa isip mo kung saan siya. Yun ang expectation, no? Itong estudyante ito, hindi makakapasa dito sa klase ko. At hindi makakagraduate ito kasi back subject niya ito. Mangyayari yan kung hindi ka maingat. No? Kasi ikaw na rin ang pumipigil. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang ganyan. No? Expectations impair others if set too low or too high for too low. So balance din naman. Okay? Now, hindi ko alam kung ginagawa pa ito. Noong mga panahon namin, sinesegregate ang mga class A, class B, class C. Yung class A, magagaling. Salamat, class A ho ako. Pero, nangongopya. Class B, medyo... Class C, medyo... Sa school yung nanggalingan, may ganun ba? Ngayon, bawal na ata sa ganun, ano? O meron pa rin. Hindi ko na alam eh. Meron pa, no? Sinesegregate. Pag class A, So, if you're a teacher advisor of class A, magagaling to. If you're a teacher advisor ng class C, class D, problemang malaki ito. Diba? So, kung mataas ang expectation mo, okay, galing din ng mga... Isiset mo din yung standard mataas. Pero at sa expectation mo, hindi lahat, maski they belong to single class, iba yung level pa rin ng understanding, iba yung level ng
pag-process ng mga pinag-aaralan nila. So, sabi ng quotation, both he who expects great things of others and he who expects little will receive what he expects. So, yan na na-expect mo eh. Subalit, kung ang expectation mo, naaayon, naalinsunod doon sa gusto mo, natahakin ng mga ito, you try your best na itong mga estudyante mo, madala mo sila ron. No? May mga hindrances niyan, I believe. But, yung teacher, kung siya ay dedicated talaga, committed talaga, his students will be guided to that level, walang imposible yun. Number 7, expectations empower others. Napakaganda ito, if guided by love. Mahal ko itong estudyante kong to eh. Gusto ko maging inhinyero pagdating ng araw to. Gusto ko maging, maging arkitekto itong araw na itong kapatid, itong estudyante ito. Gusto ko pagdating ng araw maging liar siya, lawyer. Lawyer siya. Expectations. Katulad nito, yung blossoming student, anong ginagawa ng gardener? Nurture yung apple plant, yung apple tree, yan. Araw-araw, talaga, kino-cultivate, pine-fertilize, painstakingly, sacrificially, di ba? Hanggang sa lumaki ng lumaki yan, diba? Lalagyan niya ng fertilizer, talagang pangangalagaan niyang mabuti, mainam, di ba? Ula, talaga habang lumahalaki. Yung puno ng apple na yan, hanggang sa, talagang guidance, nandun yung direction, nandun yung mentoring, nandyan lahat, hanggang sa, lumago na, hanggang sa mga nanganak-nganak na rin siya. Gusto mo makita yun sa estudyante nyo? Gusto mo makita ito sa mga anak nyo? Be a good gardener, ha? Hindi yung bahala ka dyan, ha? Total, nagpapadala ko ng pera sa'yo, bahala ka dyan. Subukan mong bumagsak, hindi na darating ang ano matawag to? Sustento mo. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang gano'n. Gabay, kailangan, Sa social media ngayon, ay naku, grabe, magpasalamat tayo. Libre na yan eh, di ba? Nag-Skype kayo, di ba? Nag-Zoom kayo, WhatsApp kayo. Ang dami na, ito, enjoy ko habang ako nagbi-breakfast para kasama ko na rin ang asawa ko. Gano'n. Namimiss ko siya tuloy. Pag nasa sakyan ako, pag wala siya, kasi mundo ko, mga preachers, nakikinig ako, yung sermon nila, nakikinig ako. Pero pag asawa ko nakasakay, ayaw niyang sermon ng pakikinggan. Gusto niya siyang pakinggan ko. Napadalahan. Sabi mo, kung bibiyaya kong moral to hanggang bigan, walang oras kaya yun. Ang daming mensahe nun. Tapos ka na, another topic. Hindi masama ang mag-sermon. Katulad ito, hindi masama ang mag-exhort. Expect the best. The teacher should influence students' learning by adjusting expectation. Please, mga parents, teachers, kung ang inyong expectation napakataas, hindi nila maabot, be flexible enough. Baba nyo naman. Di ba silang walang honor? Basta pasado. Pasado. Huwag yung pilitin. Hindi na eh. Iba ka sa kanila. This is what we call the method. Okay? The speaker, the student, the parent, children, or the manager, the employees, ganyan lang. Pero tinatawag na blossom dito. Hindi natin gagawing shortcut yun. May pagdadaanan kang blossom dito, tawag yan. Wala namang shortcut sa blossoming people in life eh. There is always progress. Natatahakin nila. Ito yung tinatawag natin na blossom path. 1, we examine. According to the book of Hebrews, we expose them. We touch their emotions, we verbally say our expectation that is realistic, and we show love, we endear them, we affirm them. Now, we pay attention when we examine.
When we expose them to something in situations, whatever situation that you describe that kind of situation, emotion, you react, perhaps with appreciation, okay? And then expectation, tell them the anticipation, the next thing that they are going to do in their lives, in the next stage of their lives, and then endear, okay, affection. Ito yan. Bawat isa dito, you have to pause. Okay? Examine attention. When you expose them, you see, you hear, okay? You learn from the past. The emotional aspect, reaction, okay? You feel. Yung present po nila yan, at situation nila. Yeah? Expect, you anticipate, you look further, okay? You look to the future for them to try, for them to take, and then look for opportunity how this would happen. Ito po yun, no? Pag nakita mo, ang isang bagay na ginawa nila, sabihin mo, no? You just did, no? Small things, no? Naging masinop sila sa loob ng bahay, naghugas sila ng pinggan, ganyan, whatever. Sabi, alam mo, anak, nakita ko lang, ginawa mo lang ito. You just did. No? Ito yung exposing and describing what they did. No? And then, you pause. Okay, may pause na word dyan, napunta lang dun yun. Emotion, reaction, feel present. That makes me feel, no? That makes me feel, express mo, yung estudyante mo, no? Sabi mo, you just did a good presentation sa iyong project, or a good reaction paper in your paper, in the book that I have given you to read. That makes me feel excited as a teacher. No? Yan. And then, you look at the future. I believe you are becoming a good writer, or an excellent writer. You see? You have put your thoughts in your words, wonderful words, not only grammatically structured, but the insights are so deep. Mga ganon, no? Sasabihin mo. I believe you are becoming a writer, a good Christian writer. You are becoming a good essay, writer. No? And then, touch appropriately in dealing words, times can be enough. Oo, katulad yung aking nung apo. Sabi, anak, narinig ko sa nanay mo, galing mo daw, most helpful. At saka with awards, so galing mo, ginulo ko yung buhok niya. Sabi niya, ako pa, gumanon eh. Parang style ni lolo niya yun. Oo, sabi ko, anak, huwag ka masyadong ako pa. Kasi kasama mo si Jesus, ha? Oo. Yan ang ating gagawin sa Blossom Path. Wala pong Blossom Detour na shortcut. No, we always go through this in applying this law of expectation. Okay? Assignment. Think of the 5 most important people in your life and think of blossoming statements you can say to them. How about doing this also with people you don't normally approach? Okay. Okay, ganito gawin natin. Yung katabi mo, mag-construct ka ng isang yun, ng isang blossoming statement. Blossoming statement. Okay? Yung partner mo, ganun din, gagawa din ng isang sentence na sasabihin sa'yo in response. Okay, I'll give you 1 minute or 2. Sige. Kapatid, blossoming statement. Nakita ko, gumaganda ka ngayon. Yung ilong mo, yung piso, pwede ipasok sa kabilang ilong. Lalabas na lagi ng butas ng ilong. Huwag naman ganon. Personal na yan. Okay, sige. Kung friend mo yung katabi mo, o ano, o kung if you feel comfortable, okay lang, ha? Sige nga. Sige nga. Mag-practice kayo. Glossary statement. Alam mo ang mga glossary statement, nakapagbigay ng buhay sa tao eh. Nabubuhayan siya ng loob eh. Oo. O, sample. Sino magbo-volunteer? Mga 1 or 2 or 3. Anong sinabi mo sa katabi mo? Sige na. Ito sa ito. Any volunteer? Sige na.
Malapit kayo? Sige. Huwag naman yung, sister, malapit ang payday pa utang. Huwag ganun. Ha? Meron? O yun, may nagtataas ng kamay doon. Okay, sino? Sige, sister, yun. Blossoming statement, hindi mahaba. Sige nga, sige. Sister. Sige nga, kung wala. Baka sasabi, ay sister, ang blossoming statement ko ganito. Ganyan ka na lang. Okay, iwanan natin yan, ha? Maximizers, or ito yung mga tips on how to apply this law. Employ opportunities purposefully. Employ opportunities purposefully. There is always a corresponding, purpose, objective in mind why you are stating that or saying that, Express expectations creatively. No? Minsan ganun, yung writing a card, di ba? Minsan makikita mo sa table mo, may white envelope. Bubuksan mo ngayon, naku, galing sa friend mo. Anong sinabi? Sis, I just want you to know that di ba? May PS, pautang naman. Ano ka ba? Ang ganda na sana di ba? Or mga spouses dyan, paano? Nagpapadala ng bulaklak. Alam mo yung wife ko, hindi masyadong hindi sold out sa gano'n. Much that I would like, pero simple lang kasi si Ate Emmy. Minsan, nasa mall kami, mall. Alam mo pag nagmamulling kami ni Ate Emmy, misis ko, na holding hands kami niyan. Saka yung pagka-holding hands ko sa kanya, mahigpit. Kasi kung bibitawan ko yan, magsha-shopping. Kaya, sorry na po yan sa kaya, pag pumunta na dyan ako toda, kaya nakinig pa naman sa, pag nakita niyang daan, patay ng budget siya. Minsan, pupunta ako sa, di ba may mga flower section doon? Gaganon-ganon ako. Like Mother's Day, birthday niya, or special occasion. Mga galing pa sa mga galing pa sa Europa yung mga minsan mamahal, mga tulips, mga gano'n. Mga gano'n na mamahal kayo. Alam mo, maya-maya, diyan sa likod ko, misis ko, bubulangan ako. Kung pinaplano mo akong bilhan ng bulaklak, huwag na lang. Mahal. Sabi ko, praise the Lord. Di ba? Pero iba na ngayon, pinapadala na ngayon. Pwede, mag-order ka. Minsan, There are many ways, by the way. Yan. Expressing your expectation creatively. Mga ganon, napakarami. Sky is the limit. Depends sa ninyo. O kaya, mag-quad kayo. Mag-video kayo. Oo, mag-video kayo. Yung mga pandi nyo, well rewarded yung mga birthday ng asawa nyo. Ang ganda, na yun ay isang araw, magano, ng kasaya-sayang araw dahil ikaw ay, grabe talaga. Meron daw mag-asawa, nag-tour sa Holy Land, sa Israel. Matanda na sila Part of their retirement, nagpunta sila sa Israel. Kasama isang group, turistang grupo. Doon sa Israel, inabutan yung mister namatay. Handa namatay. So iyak yung asawang babae. Tapos sabi ng mga kaibigan niya na nasa tour, doon na nag-ilibing ang mister niya. Kasi mas practical kasi yung labi, yung bangkay, mahal yun. Saka Holy Land pa, maganda nga, So, sabi ng asawa mo, decided akong iuwi ang mister ko sa Pilipinas, nalilibing.
Sige, Mare, kinukumbinsi siya ng mga kumare niya. Dito mo nalilibing, ayusin natin lahat, pwede naman dito, ganyan. Nay, iuwi ko mister ko. Iuwi ko talaga. Insistent yung asawa, iuwi. Tinanong, bakit? Bakit mo gustong iuwi ang mister mo na patay? Nay, dito pwede na natin ilibing. Alam niyo kanya, 2,000 years ago, meron isang lalaking nilibing dito, nabuhay na magulit. Kaya sabi niya, ayaw ko ilibing dito. May mga babae gano'n nagmagmahal sa asawa lalaki. Nangangantsaw. Hindi kailangan ng kantsaw sa affirmation, ha? Expectation, ha? Oo. Ang giving affirmation sa kantsaw, iba po yun. Kakantsawan, hindi. Ihinto nyo ang mga kantsaw-kantsaw na ganyan. Ang gusto nila ay mga positive words, encouraging words. Yung estudyante, kakantsawan mo, hindi mag-work yan. No? Pick words precisely, of course. Pick words precisely. Establish eye contact directly. We're talking to our students. No? Because when you employ eye-to-eye contact, sabi ni Bruce Wilkinson, it validates your sincerity in conveying truth to them. Di ba may kasabihan? Hindi makakita, hindi makatitig, guilty. O pag nagkukwento ka o nagsasabi ka sa kanila, diretso sa mata. It affirms your sincerity. Hindi, alam mo anak, napakabait mong bata ka. Mula nang ipinakit, alam mo anak, tignan mo sa mata. Communicate body language carefully. Yan. Di ba? Pati yung pag-endear and pagbibigay ng galang natin sa mga mister, kung nababakasyon kayo doon, minsan, dagdagan nyo pa. Yung mister, pag nandyan kayo, siyempre, na-miss kayo ng maraming taon dyan, magpakita naman kayo ng labing-labing. Si mister, pag nagbabasa ng diary ko, nag-4 pang ganyan. Sabi niya, darling, kape. Hindi kasi magtimpla ka ng kape. Ikaw naman, sabi pang sinasabi, kape ka na naman! Naninaiwang pa. Kape ka ng kape. Hindi ka na nagsaw ng kape. Tawagan ng mister, nagbabasa lang yan. Pangiti-ngiti. Tapos labog ka ng labog sa kusina. Tapos babalik. Saan mo gustong timplahin ng kape? Sa man o sa Rinola? Kasi yung Rinola kasi parang mountain yan. Kaya huwag niyong sisihin ang mister niyo kapag nakakita na siya ng iba. Nasa opisina niya ay merong isang staff diyan na babae. At sasabihin niya, Sir, good morning. Oo. Gusto niyo yun ng kape? Ay! Sabi niya, ha? Sige, sir. Sabi niya, titimplang ko kayo, aalis yung babae niyo. Gaganon pa ng buhok niya. Siyempre, maamoy yung... sabi ni mister, okay. Kasi yung amoy niyo, amoy bugo. Shampoo kayo. Be careful, ha? Maski malayo kayo, may endearing words, affirming words. Para hindi sila... Kasi kayo din naman, kailangan nyo. Ha? So, communicate body language carefully. Ha? Touch others up tulad sa mga anak, tinataas ang kamay, ginugulo ang buhok, di ba? Talaga namang, hinahaplos sila, minapasan sila, ganyan, tinataas sila ganyan, di ba? Lalo mang malilit, nakagawa sila ng magandang bagay na hinihahalis pa sa kanya, sumalis na yan. Set expectations confidently. Hindi ka naman nagsisinungaling. Alam mo ako, nakita ko, ang galing mo mag-drawing. Siguro magiging fine art student ka. Grabe, You are an effective instrument in God's. Samantalalin ninyo yan sa mga estudyante na hawak nyo, lalo na sa inyong mga anak. Okay? Low expectation, expect the best. Step 1, examine. Okay? Expose, examine, meaning have a discerning heart to know their needs. So, expose,
When you observe them doing something great, you tell them and then share the emotional aspect to that. Step number 4, you expect setting them now that in the future they have a better place to go. And then in there, I commit to expect the best of all my students. I expect the best. The single word or the 3-word meaning of love expectation is this, okay? Expect the best. So dalawa.